Okay, 1, 2, 3. Smile. 1, 2, 1, 2, 3. Smile. I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Alright guys, good morning. Medyo matagal bago ulit tayo nakapag-market review. Pero sabi ko nga, babalik ako after New Year. No? So, January 7. So, ito yung pinaka-first market review natin for the year 2020. And for now, ang pinaka gusto kong gawin is gawin yung pinaka-simpleng routine. No? Let's imagine parang normal ko lang na ginagawa yung market review. Parang ito yung routine ko every night, no? So in this routine, magbubukas muna tayo ng notepad. In this routine, meron tayong mga i-discuss. Hindi naman masyadong detalyado, pero okay na rin siya, no? I-discuss natin dito yung risk management, no? Risk management. Okay. Money management. Bias. And then entries. Exit hindi masyado, no? Exit or trading management. Hindi masyado. Medyo advanced na ito eh. So, simpleng SL and TP lang muna tayo. So, entries, which is pullback play lagi, no? Pullback play. Kahit anong market yan, trending market or ranging market, no? Always pullback play. So, bias, money management, risk management. Okay. So, yan. So, pinakaunang kong ginagawa, hindi mo na tumitingin ng chart, no? Para makasave ako ng time, personally, ang una kong titingnan yung scorecard dito. Etong scorecard na to, nagsisend siya every hour ng update. No? Yan yung mga scoring niya. Although itong scorecard na to is the same lang din siya ng makikita natin sa indicator natin, yung custom indicator ng Wagfx squad. So dito, i-identify ko agad kung ano yung merong mga bias. No? Meaning, alin yung merong mga score ng 456 and then negative 456. Okay? Yung 456, ang ibig sabihin nun is extreme strong. No? Strong currencies. And then yung negative 456 is extreme weak. Extreme weak. Okay? And then 1, 2, 3 or 0 or negative 1, 2, 3, neutral lang yan sa atin. No? Meron akong mga ibang video dyan. Tingnan nyo na lang kung ano yung explanation ng 456 or negative 456 sa chart mismo. No? So, yan yung ibig sabihin sa atin. Ano pa ba? Tinitingnan ko rin yung mga invalid. No? So, tinitingnan ko yung extreme strong, extreme weak, yung neutral, tapos yung invalid. Okay? Ito yung mga tinitingnan ko. Tapos yung mga neutral. For invalid. Okay? So first, puntahan muna natin yung strong. Yung mga strong currencies. Based doon sa latest na scorecard natin. Okay? So, AUD, meron siya negative 4, CAD, neutral, Euro, neutral, GBP, neutral, JPY, neutral, NZD, meron siya plus 5, okay? NZD, strong. Wala na. Yun lang yung meron tayong bias na extreme strong now. So, weak. Okay. Weak is AUD. And then, CAD neutral, Euro neutral, GBP neutral,
JPY neutral, USD negative 5. So, USD. Okay? So, sa neutral, okay? Neutral is CAD. Okay? Ano pa? Euro. Okay? GBP. JPY. Ano pa? Yun lang din, no? So, yan yung apat na neutral natin yan. And then, invalid. Ano yung mga invalid? Invalid, ibig sabihin, mixed data or mixed bias. So, for example, meron tayong positive 5 sa daily ng NZD. Pero sa H1, nagpapakita naman siya ng negative na bias. Let's say, negative 4 or negative 5. So, kontrahan siya. Meaning, sa higher time frame, uptrend siya or extreme strong. Pero sa short-term trend is nasa pullback siya. So, mas maganda makahanap tayo ng ganung example para mas mapakita ko sa inyo sa actual chart. No? So currently, ito yung situation ng market. No? So dito pa lang, hahanapin na natin siya ng opportunity, no? Or bias. No? So ang tinitrade natin lagi is one direction bias, hindi tayo nag-trade ng mixed bias. No? Ibig sabihin, kung uptrend lang, kung downtrend lang. Kahit pa sabihin mong range play siya o ranging market, merong bias pa rin, no? Hindi pwede wala. Yun yung hinahanap natin. So, strong versus weak, yun yung tinitrade natin. Strong versus weak. Ibig sabihin, ang direction yan, or vice versa, weak versus strong. Strong versus neutral, no? Weak versus neutral. Yan. Okay? Yan yung mga tinitrade natin. Hindi tayo nititrade ng strong versus strong, no? Kasi halos hindi gagalaw ang market yan. Okay? Yung weak versus weak, halos hindi rin gagalaw yung market. Kasi magkukontrahan yan, no? So, yan yung rules natin. Strong versus weak, strong versus neutral, weak versus neutral. Okay? So, dito pa lang, simulan natin sa strong na currency, NZD. Okay? NZD versus weak. Okay, AUD, NZD. Wala tayong NZD, AUD. Okay? AUD, NZD. And then, ano susunod? NZD, USD. NZD, USD. Okay? So, makita nyo, pinartner ko lang yung strong versus weak na AUD. Tapos yung strong na NZD sa USD. Okay? Yun yung strong versus weak natin. Ngayon naman, strong versus neutral. No? So, sa strong versus neutral, okay, NZD neutral, NZD CAD, okay, Euro NZD, GBP NZD, NZD JPY. Okay, sundan nyo. Pinartner ko lang yung strong sa neutral currency. Okay? Next is weak naman tayo. Weak, meron na tayong weak versus strong, which is ito rin, no? Vice versa. So, ipapartner na lang natin yung weak versus neutral. Weak versus neutral. So, simulan natin sa AUD. Tapos CAD. AUD CAD. Okay? Euro AUD. And then, GBP AUD o JPY. Okay? Sunod naman is USD. USD CAD. Euro USD. Okay? And then GBP USD. And then USD JPY. Okay? Tandaan nyo, hindi pa tayo tumitingin ng chart dito. Tinitingnan lang natin yung bias muna. So, sa AUD, NZD, ano to? Ang AUD is weak, okay? Weak versus NZD, which is strong. So, anong gagawin natin dito? Pagka weak si AUD and then strong si NZD, sell. Okay. And then NZD is strong versus weak. Okay, so anong gagawin natin dito? Strong si NZD, weak si USD. Buy. Okay.
Next, NZD CAD. NZD is strong versus neutral. Okay? So, bias pataas, no? Or bias long na lang para tamang to. Kasi pwedeng baliktad yung tarik. Pair. Strong. So, buy, no? And then dito naman, euro is neutral. Neutral si euro versus NZD, which is strong. So, nasa right side si strong, sell tayo. Okay? GBP is neutral versus strong si NZD. So, sell ulit tayo. Okay? NZD, strong versus neutral. Okay? So, buy tayo. Okay? AUD CAD, AUD is weak, and then CAD is neutral. Okay? So, weak versus neutral. So, ang gagawin natin dito dahil weak si AUD, so sell tayo. Okay? Euro AUD, Euro is neutral versus weak. So, buy tayo dito. Okay? GBP is neutral versus weak. So, buy tayo dito. Okay. AUD JPY. AUD is weak versus JPY, which is neutral. Gagawin natin dito, sell. Okay. USD CAD. USD is weak versus CAD, which is neutral. So, ang gagawin natin dito, sell. Okay. Euro USD. Euro is neutral versus USD, which is weak. So, buy tayo dito. Next, GBP. Neutral. USD weak versus weak. So, buy. USD JPY. USD is weak. Okay. Versus neutral. Neutral si JPY. So, gagawin natin dito is sell. Okay. Okay, malinaw. So, dito, meron na tayong game plan. No? Yan na yung game plan natin. Yan na yung bias natin. Hindi pa tayo tumitingin sa chart. Meron na tayong game plan. So, titingin na lang tayo sa chart para maghanap ng entries. No, hindi para maghanap ng bias kasi dito establish na agad yung bias natin. No? Scorecard pa lang, alam na agad natin yung bias natin. So pag tumingin tayo ng AUD NZD, maghahanap na lang tayo ng opportunities saan tayo mag-sell. Okay? So itabi lang muna natin ito. Labas natin yung MP4. Okay. So okay. So, isa-isahin muna natin. No? Titingnan muna natin ngayon. Ang next step is titingnan natin kung ano yung mga opportunities na ino-offer ng bawat pair. No? Saka tayo mag-decide ng pag-budget ng 2% natin. Okay? AUD, NZD. So, sa AUD, NZD. Gusto natin mag-sell. No? Gusto natin mag-sell pero currently yung price nasa support siya. Nasa dulo. Nasa dulo siya ng pababa. Ayan o. Sa dulo siya. Kung mag-sell ka dyan, kahit sabihin mo tama yung bias mo. Kahit sabihin mo tama yung bias mo. Actually, nung Friday, Saturday, bias po ba? No? So dito, kahit sabihin mo tama yung bias mo na gusto mo mag-sell, pero kung dyan ka papasok, tapos mag-pullback yung market, pwedeng tamaan pa rin yung SL mo. So importante na pag pumasok tayo sa market, as much as possible, ay hingi tayo ng pullback. No? Yan. So, gusto natin mag-sell, pero yung current market ngayon is nasa dulo. So, not unless kung mag-break siya dito sa support niya. No? Although nag-break naman na siya, pero hindi pa siya enough. No? Hindi pa siya enough. Maliit lang to. Yan. 11 pips pa lang. So, pinaka-the best way dito is maghintay ka na lang ulit dito. Kasi makikita nyo range play siya eh.
range play siya. So, pinakamainam dito is maghintay ka na lang ng pullback sa taas. Dito na lang maghihintay sa taas. No? Itong resistance sa taas. So, pwede ako maghintay dyan. Ilan yung opportunities na meron ako dito. 49 pips lang, no? So, although maliit siya, pero ilalagay mo lang natin siya dito, no? 49 pips. No? Para makita niyo mamaya na yung 49 pips na yan, sasapawan lang din yan. No? Pero, for example, dito tayo papasok, ganyan lang yan. Range play, direction pababa, bias. No? Ganito yung magiging takbo nito. 49 pips, no? So, masyadong tight mag 1:3 dito kasi 49 pips lang. Pwedeng 1:2, 49, so 20. That's it, 55. Yeah. Ganyan. Okay? Okay? So, ngayon, ang gusto ko lang gawin is kuhanin kung ilan yung ino-offer ng bawat currency. Mamaya, makikita nyo na yung 49 pips, masasapawan nyo ng ibang currency. Okay? NZD, USD. NCU, gusto natin mag-buy. So, ito nakita nyo, nag-bounce na siya dito sa support. Gusto natin mag-buy. Yan, no? Uptrend. No? You know, tama yung bias natin kahit hindi pa natin tinignan yung chart. No? So, sabi dito, gusto natin mag-buy. Pero saan tayo mag-buy? Sa pullback. So, kung makikita nyo yung drop na yan, pullback area niya na yan. No? So, good to buy na tayo dito. So, kung nasa kanya nyo siya dito, mainam. No? So, malamang yung ibang wag squad na pulot niyan dito. No? So, dito meron tayong opportunity na 111. No? So, lagay lang natin ng 111. NZD CAD. NZD CAD, anong bias natin dito? NZD CAD buy, no? Strong si NZD. Yeah. So, ganun din, no? Sobrang ganda ng chart. No? Uptrend siya, pero currently nasa pullback stage. Sobrang ganda. No? Papansin niyo. Ano, uptrend siya, nasa pullback stage. So, good to buy ito. Meron tayong na-offer na 167 pips. 167 pips. Opportunity. Okay, linaw. Ganda. Euro NZD. Asan si Euro NZD? Okay, anong gagawin natin sa Euro NZD? Sell. Gusto natin mag-sell. Okay, sa pullback play tayo papasok. Ngayon, currently, pwede tayo mag-abang. Dito tayo papasok. Ilan yung bounce natin sa bottom? Meron tayong 141 hanggang logical TP. So, pwede ito. Yan. Lahat ng entries natin sa line. No? So, dito, let's say pumasok tayo dito sa line na to. No? Or let's say late tayo. Ngayon lang tayo tumingin. Ito na yung current price movement. Pwede tayo maghintay ulit dito. Target natin doon, which is 197. Kung hahabulin naman natin ito ngayon, meron tayong SL na more than 40 pips, no? Then target natin 153. Paano yan, boss? Meron tayong line dito, which is pwedeng mag-sell, mag-cause siya ng ng support. No? Pwedeng mag-bounce diyan yung price. Tapos mag-pullback ulit dito. Pwede yan, possible yan, no? So, meron tayong pwedeng gawin dito na either hintayin talaga natin siya dito. Yan, sa retest, or hintayin natin siya mag-break below. Hindi dito tayo papasok. Kung gusto niya ng confirmation. Either way, kailangan mo yan lagyan na risk management. Para pag mali ka, at least hindi man. So let's say ganito yung game plan natin. Hintayin natin siya mag-break below dito sa line na yan. So meron tayong opportunities dito na 137. Okay. Yan. GBP NZD. Okay. GBP NZD is sell.
gusto natin mag-sell, sa pullback pa tayo papasok, no? Always pullback. So currently, nandito na siya ngayon. Ilan yung in-offer niya? 294 pips, no? So ito magandang example to para ma-discuss yung positive SL. Although diniscuss ko na rin naman siya sa ibang video. So let's say, ayan, sakto, nasa resistance siya. Gusto natin mag-sell. Bakit? Kasi neutral si GBP and then strong si NCT. Okay? So, ito magandang area to. So, ayan, to sell. And then target natin sa baba. Okay, target natin to. Okay, so meron siyang in-offer na 296 pips. No? 296 pips. And then meron tayong line dito. So anong gagawin natin dito sa line? Iba paano yan, boss? Merong support dito. So gawin natin, lagyan lang natin ng alert yan. No? Simple lang. Alert. Para by the time na yung price is mag-bounce dito, which is nangyari dito actually. No? Same scenario, bago pa siya mag-double top dyan. Dito, no, nag-bounce siya, nakapasok tayo, and then meron tayong alert. Pag-bounce dito, mag-notify tayo. And then this is the time na mag-positive SL tayo. So, by this time na nag-pullback siya ganyang kalaki, na positive SL tayo, sigurado. Or kung naka-break even kayo, dito kayo na stop out, no? So, at least, meron na tayong protection by the time na yung price nag-bounce dito sa line niyan. So, yun din yung purpose dito sa second bounce, no? In case na nandiyan na yung price ulit, maninotify tayo. Para pagka tumuloy, okay. Pagka mag-pullback ulit, same katulad dito, protected na tayo, no? Yan. So, kung mapapansin nyo, tingnan natin na, ayan, 293 pips. So, malamang within 2 days pa ito tamaan ng yung TP natin. Let's say, pumasok tayo ngayon, nag-sell tayo. Sakto kasi nasa resistance yan. Sell tayo dito ngayon, tapos, ito target natin. So, isa sa pinaka-purpose ng ATR yan. Ito nakabase sa daily time frame. No? Daily time frame or daily range. No? So, makikita niya yung average na daily range niya is 172 pips or 1,727 points. No? So, ibig sabihin, nag-average siya daily ng 172 pips. So, kung meron akong target na 290, 293, so malamang within 2 days pa siya possible tamaan. Kung wala namang mga news na magpupush doon sa price. So at least, meron akong idea na, pumasok ako dito ngayon, yung TP ko possible tamaan pa bukas pa the next day pa. Kasi nga, yung average daily range niya lang is 172. And then yung target ko is 293. Nagigets nyo? So, hindi ko kailangan umupo sa harap ng computer maghapon para hintayin na yung price tamaan yung TP ko. Kasi nga, yung average niya lang is nasa around 172 lang. Di ba? So yun, ibang ano naman, ibang topic naman. So tuloy lang na tayo sa NZD-JPY. Anong gagawin natin dito? Buy, no? Strong si NZD and then neutral si JPY. Yan. Actually nag-bounce na siya dito, no? Nag-bounce na siya diyan. So malamang nakuha na rito na ibang wag squad, no? So dito hindi tayo naghahabol sa price. Once nag-pullback na siya, ngayon ko lang siya nakita, pwede ko ba siya nabuli. Hindi tayo naghahabol sa price. As much as possible, doon tayo sa pullback mo pasok, no? Not unless kung yung bounce niya, kakaunti pa lang ang bawa. Nag-bounce na siya dyan, tapos dito na yung price, tapos meron pa siyang offer na 159. So kahit habulin ko siya, okay lang. Kasi kahit mag-SL ako ng 40 pips, tapos 159 naman yung ino-offer niya sa akin, okay lang kahit medyo late ako ng 10 pips, no? Pero pagka ganito, let's say, meron pa akong 116. So, mag-SL ako ng 70. So, parang alam mo yun, hindi na siya, in terms of worth the risk, medyo late na talaga. So, pinakamainam dito, either hintayin mo na lang ulit siya mag-bounce dyan para at least nabigyan ka maayos na pullback, no? 172 pips. Okay? Na, same scenario. Kung wala naman magpupush sa price at tatakbo niya yung average daily range niya, which is 53 pips. So from here, papunta sa waiting area ko, no, which is dito ako papasok. Pwedeng mabigyan ako ngayong araw nito. No? Kasi halos nasa same ATR lang naman. No? At least meron lang kayong idea kung kailan tatamaan yung entries nyo. Kung wala naman talaga mga news na magpupush doon sa price. Kung kailan possible tamaan yung TP nyo. Kasi ang goal natin dito, unang-una, is magkaroon ng financial freedom and time freedom. No? So kung gusto kong maghapon ka nakaupo sa computer, anong sales nun? Diba? So, ito pinapakita ko sa inyong routine is pinaka-simple, pinaka-mabilis. And at the same time, kumbaga, once na nagawa na natin to,
wala na tayong gagawin the whole day kundi mag-monitor doon sa game plan natin. Kasi nga, sinasabi ko lagi, yung trading, 80 to 90%, wala kang gagawin. Yan yung reality. Maghihintay ka, 80 to 90%, maghihintay ka, mag-observe ka, mag-monitor ka. Kaya doon nagkakaproblema yung karamihan kasi pinipilit nilang meron silang gawin. Okay, AUD CAD. AUD CAD. Anong gusto natin gawin dito? Sell, no? Ayan, meron pa tayong marka kasi nga kasama to sa mga mini-market review namin nung nakaraan. No? Gusto na namin mag-sell last week pa. Ayan. Ayan. Pullback, bounce. Ayan, 59 pips. Pwede na rin to. Laman loob na rin yan. Okay, AUD CAD sell. Gusto natin mag-sell kasi currently yung price nasa support siya. No? So, hintay na lang natin siya dito sa taas ulit. No? Actually, market review ni Nico. Eto. No? Ayan. Ito yung entries niya. Sabi ko, pwede ka namang maghintay dito. No? Kung 52 pips given na yan. Para kahit mag-logical TP ka, meron kang 50 pips. No? And then, para mas worth the risk, targetin mo yun, lagyan mo na lang ng positive SL dito. Diba? Another way, pinaka-basic approach, yan. 169 pips, 172 pips. Dito ka mag-iintay. Pero 172 pips, possible na bigyan ka pa niyan within 3 days. ATR. No? 172 pips. Lagay lang natin. No? So, Euro AUD. Make sense ba, guys? Yan. Although hindi ko siya masyadong dinidetalya, no? Kasi syempre, kailangan yan. Para at least hindi rin naman unfair sa mga WAG squad. Euro AUD. So, buy, neutral versus weak. Okay? Euro is neutral, and then AUD is weak. No? Gusto natin bumili, yung price, nakita nyo, nasa dulo siya na rally. So, gusto natin bumili, bigyan mo lang ako ng pullback kahit dito, and then tatargetin ko yun. Yun yung game plan natin. No? Gusto natin bumili. Kita nyo yung range play, oh. Ang linaw. So, para mas worth the risk, hindi ko tatargetin to. Which is, magkano to? 89 pips, no? Intraday. Pwede kong iswing hanggang dito. Para mas masarap, no? Meron tayong tinitingnan na 250 pips. Tapos, gagawin na lang natin is, lalagyan ko na lang ng alert itong line na yan na pwede niyang sagasaan. Yan. Para by that time, na yung price is nandito, protected na ako. I-make sure ko na yung SL ko nasa positive state na. Para kung mag-pullback man siya dyan, at least protected na ako. Kung tumuli siya, thanks God. Diba? GBP AUD. Gagawin natin is buy, okay? Dahil neutral si GBP and then weak naman si AUD. Ayan. Okay, so galing na siya dito sa support area na to, and then after niya mag-break, pullback naman dito. Nakita niyo, pullback siya dyan sa line na yan, and then na-break niya ulit doon. So saan? Nakita niyo yung pattern. After break, pullback sa line na yan. After break, pullback na naman. So ito lang din naman yung hihintayin natin na pullback area. And then same scenario, targetin na natin sa taas. So 607. So medyo malayo, kahit dito lang, no? 88 pips intraday. No? So by this time, pwedeng naka-positive SL na kayo. Kung gusto nyo i-long term, pwede nyo i-long term yan. At least naka-positive SL na tayo. Pero initial target, 88 pips. No? AUDJPY. Okay. Same. Sell, weak versus neutral. Gusto natin mag-sell, saan tayo? Mag-aabang ng pullback. So, currently, nag-pullback na siya sa line na to. Initial target, maliit lang, 42 pips na. Pwedeng pasok tayo dyan. Target natin sa ilalim. Pwedeng ganyan. No? Same scenario siya nung anong nakita natin kanina. AUD, NCD ata. AUD, NCD. Nasaan na yun? Ayun, pareha siya. No? Sabi ko sa inyo na
Kung mag-break niya yan, maliit lang yung daily range niya. Kaya yung break niya na ganyan, halos ilang piraso lang, 6 pips lang. So maliit lang talaga. EUDJPY, pwedeng targetin natin to 142 pips no, para worth the risk. Kasi kung ito lang yung tatargetin natin, wala man lang, hindi man lang sumobra sa 50 pips. No? 39 pips lang. So pwede tayo dito mag 1:3. 143 pips. No? Si Nico naman, nakita ko kahapon yung abang niya dito, nandito. So sabi ko sa kanya, medyo conservative siya, pero okay lang din naman, no? Okay lang din naman. As long as nasa bias yung play niya, walang problema yan. Kasi lahat ng lines, basta pullback play, pwede tayo pumasok. Kasi magkakaiba tayo ng, ayun nga, ang tamang term doon. Magkakaiba tayo ng percentage ng risk, personal risk. Tama ba? So medyo mas barat siya, dito siya nakaabang, no? Yan. Range play kasi siya eh. Well, although tama naman, range play, pullback area dito, target niya dito ata 165, no? Pero kung titingnan natin, 49 pips yung daily range niya. So malamang 3 days pa tamaan yung abang niya dito, and by that time baka nagbago na yung story. So kaya ginagawa natin yung daily update ng routine para na-update natin yung portfolio natin. Anyway, USD CAD, moving forward, USD CAD, anong gusto gawin natin dito? Sell, no? Currently, yung price nasa bottom, no? Nasa support, ayan, no? Kita nyo. So, magpupullback pa yan. So, gusto natin mag-sell, pero saan tayo papasok? So, siguro dito na lang maghihintay. Target ko to, 54 pips, no? And then, lalagyan ko lang din ng alert yan, yung line na yan. So, maliit lang to, 54 pips. So, masasapawan lang din yan ng ibang opportunities. Makita nyo yung ibang gaganda na offer. So, Euro USD, ito, maliit lang din yung daily range nito. So, buy, no? Gusto natin bumili. So, sa retest tayo papasok, 115. Nga pala guys, no, yung mga lines na yan, automatic na nag-update yan. So, hindi mo kailangan i-plot yan manually. So, automatic na yan. Once na nag-update yung indicator natin, itong scorecard, nag-update din yung line space structure. Okay? Next is GBP USD. Okay? Anong gustong gawin natin dito? Buy. Kasi neutral versus weak. No? Ito magandang pullback area. Yan, no? Kung naiwan na tayo, huwag na natin itong habulin. No, possible na hintay na lang ulit tayo dito. Sa level na yan. No? Then target natin, pwedeng dito, 227. Tapos lagyan lang din ng alert. So, eto. Ayan. Nakita nyo to. Kung nakapasok na kayo dito, especially sa mga Wagfx, kung napulot nyo na to, yan yung purpose ng alert. So, let's say meron tayong alert dyan. And then yung price, currently, nasa zone na yan. So, by this time, dapat naka-positive SL na tayo. So, let's say napasok natin yan. Let's say, target natin dun sa taas. And then, let's say, nag 1:3 tayo. Ganyan yung setup natin, no? So, by this time, no, na-trigger na yung alert natin. Ibig sabihin, meron siyang possible resistance na dinadaanan. So, pwedeng naka-positive SL na tayo. No? Initial move natin is break even, and then, pwede na kayo mag-move sa as per the swing. No? Yan. At least protected na to. No? First touch niya, yung first touch niya dyan sa line, break even. After niya mag-create ng swing, move ka sa ilalim ng swing. At least meron na tayong nalak na 70 pips. Okay? So, hindi natin nahabulin yan, hindi tayo papasok dyan. Kasi nga, kahit sabihin mo tama yung bias mo, buy. Pero kung dyan ka naman pumasok, nag-pullback siya. Ang laki ng kailangan niya i-pullback. No? Saan ka mag-i-SL dito sa ilalim? Mas malaki pa yung SL mo. Nasa importante yung hindi lang tama yung bias. As much as possible, yung entries mo is nasa pullback area, no? Ayun, walang ka-pullback dyan, dulo yan eh. So, pwedeng hintayin mo na lang ulit siya dito sa ilalim. Then, targetin natin doon, 229 pips.
Okay. USD JPY. Last is USD JPY. So, na si USD. Yan. So, anong gustong gawin natin dito? Gusto natin mag-sell kasi weak si USD and then neutral si JPY. Okay? Range play. Yan. So, let's say kung dito tayo papasok, 65 pips, no? Halos puti lang din, pero ilagay lang natin. Target natin logical TP lang. 65 pips. Okay. So, currently, ito yung ino-offer ng lahat ng game plan natin. 65 pips. No? Yan. Lit lang yung daily range niya, 41 pips. No? Unlike dito sa mga GBP, yan, malaking daily range siya. So, ayan. Nakita na natin yung ino-offer ng currencies na ginawa natin ng game plan. So, punta naman tayo dito sa 2% rule natin. So, 2% rule, let's say, for example, meron tayong $1,000. No? 2% ng 1,000 is $20. $20, okay? Or approximately, pag kinonvert natin siya sa pips, 200 pips using 0.01 lot. No? Naalala niyo yung rule of thumb natin pagdating sa lot sizing. So, approximately, although may variation dyan kasi hindi naman lahat ng currency pare-pares ng value. Pero approximation, no? Yan yung malapit 200 pips. Okay. So, paano natin ngayon i-budget yung 200 pips natin sa lahat ng opportunities na to, no? So, dito na papasok ngayon yung diversification kasi ayaw din naman natin na yung 200 pips natin, ilalatag lang natin siya sa lahat ng GBP or lahat ng AUD. No, hindi natin siya ilalagay sa isang currency lang. No? Kasi paano kung halimbawa bumaliktad yung scoring ng GBP, ubos ka. Diba? So, as much as possible, try natin i-diversify yung 200 pips. So, kukuha lang tayo ng mga, let's say, tigda dalawa sa NZT, dalawa sa GBP, dalawa sa GPY. So, alam mo yun, at least, naka-diversified yung risk mo. No? So, importante yun. So, for example, kukuha tayo dito ng NZT. So, sa NZT, halos maraming magandang opportunities. No? Makita nyo, ito halos lahat NZT. No? So, kuhaan ko lang to, and then, ayusin ko na lang mamaya. Ano pa? NZT. Euro AUD. Okay din itong AUD. Kuhaan ko rin siya. And then, USD CAD. USD. So, sa USD, meron tayong dalawa. Maganda. Okay. Ayan. So, meron tayong dalawa sa USD. Kuha rin ako dalawa sa AUD. Ayan. Kita nyo. And then sa NZD, dito, makita nyo, halos lahat magaganda tong opportunities na to. So, gagawin ko, pwede ako maglagay dito ng, let's say, 40 pips na SL. 40 pips na SL. Let's say, 30 pips lang dito. Late lang naman. Dito pala kahit 30 pips lang, okay lang. And then dito, 40 pips. So, sa 200 pips ko, ilan na yung nagamit ko? Nagamit ko na yung 40, 30, 30, and then 40. So, 60, 40. So, 140. Meron pa akong 60 pips. No? Natira. Okay? So, nagamit ko na yung 140 pips. Ayan. Meron pa akong 60 pips from doon sa original budget ko. So, kung makikita nyo, parang binabudget ko lang yung 200 pips. So, meron pa akong 60. So, pwede ko siyang ilaan dito. No? So, gagawin ko lang dyan, lalagyan ko yan ng dito 30 pips na SL. Okay, 30 pips na SL. Ayan. So, ito yung game plan ko. Paano yan, boss? Sobra na ng 200 pips. Sobra na siya ng 200 pips. Meron ka ng 140 dito, tapos naglagay ko pa dito ng 30 times 5, so 150. Hindi. So, ang gagawin ko dyan is, ito yung original game plan ko. Etong 5, lalagyan ko yan lahat ng pending orders. No? Pero kung alin yung first 2 na tatamaan, ika-cancel ko yung 3. Nagets nyo? Kung alin yung first 2 lang na tatamaan dito.
yun lang yung sasakyan ko sa NZD. Lahat yan NZD. 1, 2, 3, 4, 5. Imagine nyo, kung yung 200 pips ilalagay nyo lahat sa NZD. Paano kung bumaligtad yung bias mo sa NZD or yung scoring sa NZD? Although sobrang rare na from strong, especially higher time frame, sobrang strong, biglang nag-weak siya. Kasi ang laki ng structure na sisirain niya. Not unless nag-crash yung NZD. No? So, sobrang rare. Pero pinapractice natin yung pagiging parang cautious tayo sa mga ganong scenario. No? Tinatry natin i-practice yung diversified na risk. No? So dito, ito yung original game plan ko. And then tong 5, kung alin lang yung dalawa na tatamaan. Kasi yun lang naman ang kailangan para ma-complete yung 2% ko na risk sa portfolio ko. So every time, maximum exposure ng portfolio mo is 2% lang. So kung meron mang variation dyan, plus or minus, konti na lang. Makita nyo nag-update siya every hour. Diba? So ayan, so kung nakikita nyo guys, tingnan natin yung opportunities. So let's say, dito meron na tayong risk na magkano to? 140. Okay. So i-total lang natin lahat ng return. So 250, looks natin yung calculator. So from 229, okay. Let's say 229 plus 115 plus 143 plus 250 plus dito sa 5, let's say consider na lang natin yung dalawang pinakamaliit na offer. So 111 tsaka 137, no? Let's say yun yung pinaka-minimum na tatamaan. Plus 111 plus 137. Okay. So meron tayo ROI na 985 pips. 985 pips or $98. Okay. Meron tayong risk na 200 pips or $20. So hindi na masama yung setup natin, no? Halos nasa 1:5 na rin return, no? So malaking bagay yan, yung ganyang practice na as much as possible, minimal lang yung risk natin pero yung ROI na tinitingnan natin is malaki. Diba? So ito na yan. Ang dami na natin na-discuss. Wala pang isang oras ba? Yan. So tapos na yung routine mo and then after that, latag na lahat ang pending orders mo. Tapos budgetin mo na yung 2% mo. Once na nalatag mo lahat ang pending orders mo, the whole day, gagawin mo na lang maghintay. Diba? So, pwede ka naman maghintay na merong kang ibang ginagawa. So, at least productive yung araw. Hindi ka lang nakaupo sa computer. Diba? So, yun lang guys. Hopefully, kahit pa paano, meron kayong napulot. Alam ko, medyo basic lang yung mga yan. Pero at least sana, meron kayong nakuhang aral. No? Alright guys, God bless and Happy New Year ulit. Bye!